Magandang umaga po sa inyo lahat. Unang-unang, ang aking pong mga nire-represent ay yung 108 employees, most of whom are rank-and-file. Isipin po natin mabuti yung mga aksyon na ginagawa natin sa mga kawani ng gobyerno na nagkatrabaho na maayos, na honest. A lot of them have been serving the public for around 20-30 years. And dinadamay at dinadawit sa alleged anomaly. Kitang-kita yung pagka-preventive suspension, although we should appreciate, of course, the power of preventive suspension at saka yung investigasyon dahil we're all taxpayers here. Kailangan balansehin yun sa mga inosente na hindi dapat dinadawit at nirerespeto rin dapat sa due process. We're a government of laws, not of men. Ibig sabihin, hindi pwedeng shotgun approach, blitzkrieg manner, because merong mga taong matatamaan na inosente. Yung 138, 139, hindi ko na nga alam kung ano talaga numerong sinuspinde sa dami, I think is unjust. Why? Because a lot of these people are actually just doing their ministerial duties. For example, if you're a warehouse supervisor, hindi naman pwedeng hindi mo susundin yung paglabas ng palay. At hindi mo din pwede sabihin mo, legal ba yan? I-question mo yung actions ng higher management. In other words, kung hindi mo nirelease, magiging insubordination ka. Pag nirelease mo, sasabihin, dawit ka sa iskandalo. That is not right, no? Nakakalungkot din yung aksyon na ginawa na ganun blitzkrieg and shotgun manner. Nagulat na lang yung mga honest na kawani ng gobyerno na nagsisilbi sa atin ng matagal na wala na silang pupuntahang trabaho muna. And kahit nasabihin natin na ang preventive suspension is not punishment by law, it is still inherently punitive in nature. Dahilan sa wala silang bayad. Una. Pangalawa, masasuffer nila yung stigma as if dawit sila. No? Nakakalungkot, lalong-lalo na mukha namang hindi pinag-aralan yung listahan. Yun lang naman talaga yung point, no, sa atin. Yung listahan na naisinumite, merong ang patay na, merong dalawang veterano na, iba-iba yung mga designations. Ang ibig sabihin lang nun, maraming nadawit na hindi dapat lang sa listahan. We appreciate at natutuwa rin kami na sabi ng Department of Agriculture na nalift na yung suspension sa iba. Pero para sa amin, kulang pa yun, no? Kasi kung mag-iimbestiga ka dito, ang nag-approve lang naman ng sale yung mga pinakamatataas na opisyal ng NFA number 1. Number 2, tingnan rin sana natin na 75,000 sacks ang alleged na binenta. Ang report po sa amin, mahigit 5 million sacks yata ang binenta ng mga nakaraang administrator. No? This has been the usual conduct of sale of rice in the NFA, and we are happy actually that finally it's being investigated. Pero sana naman, totoong investigasyon, hindi lamang doon sa current administration, pero yung mga past administrators as well. Again, ang reports around 5 million sacks. No? So kung totoo ang mga datos na ito, dapat meron talagang managot. Talaga agree ko kay Congressman, dapat may managot at dapat tugisin yung mga hindi honest, pero huwag nating inadamay naman yung mga honest na kawani ng gobyerno. Of the 108 clients na inahandle mo, sir, how many yung nakalip suspension? Alam mo, sa totoo lang, as counsel, hindi nga namin alam kasi hindi pa kami pinag-furnish officially. So hindi ako pwede magsabi, no, kung ilan talaga sa kanila yung na-lift, no. Some of them na-submit na nakuha na raw ng NFA, pero nung nag-announce si Ombudsman Martires na nilift niya yung 24, napapunta ako sa Ombudsman mismo as counsel ng tao para kunin yung order na sabi 2 to 3 days pa raw. Yun nga yung nakakalungkot dito na nauuna pa yung announcement sa media ng lifting, pero yung council mismo hindi pa pinipurnishan. And until when was that? Last Friday. And I'd like to put on record na kahit kahapon hindi pa namin nakukuha hanggang ngayon, at least based on what I know, kasi napunta na ako dito, wala pa rin naman na-furnish dun sa council of record. Yung listahan ay galing sa NFA, hiningi ng DA. Meron ng initial na ginagawa na investigation ng DA. Pero nung hiningi ng DA sa NFA, ay ano yung listahan? May email na binigay at sinabi ng DA na kailangan itong mga listahan ng warehouses na ito galing sa NFA. At yung listahan na yon ay pinorward sa DA. So kami sa DA,
knowing na ginawa ng NFA yung due diligence, at nagtiwala kami na totoo at kumpleto yung lahat ng listahan, the same was forwarded to the Ombudsman. Yun po yung... Why did you submit it to Ombudsman? Yun, dahil hiningi po ng Ombudsman yung listahan po. So it was a motu proprio investigation by the Ombudsman and asked DA to furnish that list. Yes. Okay, well, of course, with due respect to the Department of Agriculture, no, I think there has to be due diligence conducted. This is your attached agency, right? So you could have vetted the list. Having that said, and assuming that you just got it from the National Food Authority, dapat binet yun ng Ombudsman, hindi po ba? Hindi yung patay na, dalawang retirado, isa nag-aaral sa abroad, basta shotgun, blitzkrieg, suspended kayo, just because we can. That is actually a behavior that we should not tolerate, especially since nawawala ng mga livelihood. Yung mga tao, inosente sila, they will suffer the stigma as if kasala pa sila sa iskandalo, kasi di man lang pinag-aralan yung listahan. In fact, even in the order of the Ombudsman, ang nakakalungkot, wala man lang sinasabi doon kung bakit kasama sila sa preventively suspended. And sinabi nga ng Department of Agriculture, pinagkatiwalaan nga nila yung NFA na ginawa daw yung listahan. Under investigation naman pala. Bakit all of a sudden, pinipresume na sabi ng Ombudsman, strong evidence of guilt na raw, pero kumukuha pa raw ng dokumento. Medyo, alam niyo yun, sa akin po, no, bilang abogado, kaya ko kinuha yung kaso, dahil ang at risk dito lahat ng kawani ng gobyerno From capricious, arbitrary, and whimsical actions of the Ombudsman, na hindi naman pala pinag-aaralan yung listahan, just because they can. This is not a question of whether the Ombudsman has the power to preventively suspend, but rather, it's a question of whether they wielded that power properly. Yun lang yung talagang nakikita kong kamalian dito. If I may lang, no? Natutuwa kami, no, na yung mga empleyado rin ng NFA na at least kinupirma ng DA na yung kanilang investigation is not just limited to this administration, no? Kasi para bagang nagulat sila bakit parang na-operate yung buong NFA kahit na operationally paralyzed sila. So syempre maraming haka-haka kung bakit ganyan. Pero batay naman sa datos nila, ang dinispose noong 2022 to private buyers, 4,080,754 sacks by the previous administrator. In 2021, 5,588,635, no? In 2023, 384,490, 186,345 of bags of which ang nag-dispose rin yung previous administrator. So, nagtataka rin kami, no, sa action ng Ombudsman na ang tagal-tagal na nitong kalakaran na ito, sana, kapigilan na kung nagagawa sana ng maayos ng trabaho, noon pa, kung tingin nila this is really illegal. And as to whether or not this is illegal, and that is subject of a case, Hindi tayo pwede nagko-conclude dito na corrupt sila lahat. We have to be fair to government employees and government workers who are serving properly. Huwag tayo mag-conclude. Nasaan yung corruption? Hindi natalugi. Sa papel, binenta ng 25. Pero sa totoo, ang binayaran niya, siguro 35. Sana punta yun. So yung 10 pesos sa difference na yun ngayon yung corruption. Saan, paano lang? Sa on records, 25 pesos. On record ng electronic report nila sa DA. So, Who fudged the numbers? So yung 10 pesos na yun yung difference. Para ngayon mapili yung trader, no? Kung sino. O sige, pataasan kayo ngayon. So, anong pakialam ng buligero doon? Attorney, ikaw mo ano? Exactly, no. Yung mga rank and file, again, has no decision in terms of this in terms of selling this bags of rice. That's first. So, walang kinalaman and very basic, no, na para bang yun nga kung mag-iimbestiga tayo, let's do our investigation properly. Yun ang naman hinihiling, no? Hindi pwede sabihin na magpapapogi tayo na mag-iimbestiga kami, kapa biglang blitzkrieg, as if para lang magmukha ba tayong ginagawa natin trabaho natin. Ang tunay na ginagawa trabaho, iingat tayo sa listahan, ingat tayo sa mga taong i-involve, dahil you have very serious accusations here. Now, I'm not an expert in terms of rice law, di ba?
Pero ang intindi ko po sa mandato ng NFA, at ito rin po ang intindi ng mga nagsasabi sa akin rank and file, buy high, sell low. Diba? Kaya nga po lugi ang NFA right from the very start, kasi dati po akong nagtatrabaho rin sa gobyerno, under namin yung pag-review niyang finances ng NFA, lagi yung palugi, billions and billions and billions. Bakit? Kasi nga mandato, buy high, sell low. Kasi ayaw mo nga buy high at ipa-flood yung market ng mataas na bigas, kawawa yung consumer, no? So kung ang tinatanong bakit binenta sila ng mas mababa, because you don't want na mataas yung ibibigay mo dahil nga subsidized nga ang NFA rice to begin with. And mabubulok na yung NFA rice, kailangan i-dispose mo kaagad. Yun ang intindi ko, ha? Pero again, this is a very very debatable legally. Kaya nga po ang hinihiling po natin, wag po tayo mag-presume. Ang kinagagalit po ng mga at sasama po ng loob ng mga kawani ng NFA, nag-iimbestiga ka pa. This is a very debatable issue both legally and even factually. Hindi mo man lang sinubstantiate ko ng involvement nila. Tapos nalagay mo sa order, there is strong evidence of guilt. Kasi para ma-preventive suspension. Tapos hindi mo man lang isa-substantiate, and you will let all the families suffer na as if corrupt yung kawani ng gobyerno kasi nakalagay doon strong evidence of guilt, hindi mo man lang isa-substantiate. That is the height of injustice and unfair. It's capricious, arbitrary, and whimsical for you to suspend everyone, presume that there's strong evidence of guilt, hindi mo man lang sasabihin kung anong involvement nila, tapos, ganun na lang. So, kaya namin pakensya na. Hindi pwede ganun Ano ang status po ngayon ng mga kaso? Well, sabi nakabalik na raw yung iba, no? Pero the fact of the matter is most of my clients who are mostly rank and file employees, suspendido pa po, iniimbestigahan pa. So kami nanawagan through the motion for reconsideration, no, sa Honorable Ombudsman na sana i-reverse ito, no. Pero gusto ko lang sabihin kung ano po yung sentimiento ng mga kawani, no, na affected. They actually appreciate yung actions to investigate. Don't get us wrong, no. In fact, kaya ko po kinuhang kaso kasi kilala ko po yung marami sa kanila, 30 years, 20 years in service, may offices pa. Hanggang ngayon po wala pa kahit na yung filing fee wala, or kahit na papel wala, hanggang ngayon wala pa po na-receive. But I took it because ang dahil po talaga sa kanila nagsiservisyo ng maayos. Pero alam niyo po kung anong sentimento, sabi nila gusto nilang gampanan yung mandato ng NFA. Pero all of these things portray, no, and na yung sad state ng ating agriculture. Pasensya na po, ASEC, no? Napaka-sad ng state ng agriculture natin, kaya meron po ganito mga iskandalo. And we have a very high hope for the government, especially the Department of Agriculture, dahilan sa itong pangako ng Marcos administration. Gusto lang po natin sabihin yun, no? Number one. Number two, ang sentimiento po ng mga maraming sa kawani, kasi pumunta po sa akin, umiiyak, wala nang pambayad ng tuition, wala nang pambayad ng amortization ng kanilang mga bahay, no? Ang dami ko pong hinahawakan mga kaso, kinuha ko po kasi, naawa ko talaga, no? Kilala ko po kasi sila. Hindi political yan, ha? Hindi po. Ang sentimiento po nila, ang masakit sa kanila is, sana totoo yung investigation, kasi they've been around, no? Hindi lang siya yung iimbestigahan kunyari, tapos meron pa nga nagsasabi ng sentimiento nila kasi ang laki ng budget na 17 billion. Mukhang na ino-operate sila so that somebody will take control of this budget. Anong 17 billion ay yung NFA? NFA. Ito ay haka-haka pero hindi mo maaalis yung suspicion kung bakit ganito ka blitzkrieg yung pag-take over or pag-suspindi sa kanila, no? Para po siguro shake from the above, ang laki ng budget na pinag-uusapan natin. So ang panawagan po nila, sana bantayang mabuti yung paggamit nitong budget na ito. Totoo sanang maayos na yung state of agriculture which we all share here, whether kawani ka ng gobyerno, whether NFA ka, whether private citizen ka. Ito nga po kami nagtataka ang preventively suspend mo, bodeguero, rank and file. Pero yung mga nando sa taas hindi kasama sa preventive suspension. We understand that this particular issue was because of an alleged report given by Assistant Administrator for Operations, Lemuel Pagayunan. Diba? Pero hindi siya kasama sa preventively suspended. Kahit na Assistant Administrator na siya, nung mga nakaraang 5 million SAPS disposition, 4 million disposition,
Siya po yung nag-report ng alleged selling. No, hindi po siya complainant, nag-report lang siya. Kaya nag-trigger po ng investigation. Pero Assistant Administrator for Operations na po siya noong 5 million plus na disposition at 4 million plus disposition noong 2023 tsaka 2022. Pero hindi suspended. Ang sinuspend mo, bodigero. It doesn't make sense for the rank and file really, no? Who is that guy? Assistant Administrator for Operations, Level Pagayunan. So siya yung nag-report supposedly, tsaka assistant admin siya, napakataas, pero hindi kasama. Ang sususpend mo, bodigero. It really doesn't make sense for us. Arnel, can you make sense of it? Totoo yung sinabi ni Atty. De Leon, si Assistant Administrator Lemuel Pagayunan was previously part ng mga previous administration as operations, Assistant Administrator for Operations. So, siya yung nag-report nitong huling transaction, 75,000 bags na nagkaroon ng alleged na mga problema. So, pero again, we defer yung mga ganitong decisions. He reported to DA or to the Ombudsman? He reported to the Council, Kapihan is ang Office of the President, Office of the Ombudsman. So marami siyang pinagbigyan ng kanyang report. They took the Ombudsman to Blitzkrieg, sabi nga ni... Marichu, gusto niyo nga sasabihin ko, di ba? Assistant Administrator na siya noong nagbenta sa private buyers noong 2022 ng 4,080,754 sacks at 2021, 5,588,635. Assistant Admin for Operations, ha? Ibig sabihin siya rin naman mag-decide kung magre-release. Hindi ko alam kung part siya ng mga nag-decide na nagbenta. Pero, hindi suspended. Ang suspended, bodigero. Yung bang consistency lang natin kung ano ba talaga yung extent of involvement, hindi malinaw dito sa kaso. Yung nga nabanggit si Assistant Administrator Dingwell. So kasama ba siya ngayon sa iniimbestigan? Categorical sir, iniimbestigan ng internal at ni Director Escoto sa mga iniimbestigahan? Lahat po ay kasali. So, kasama rin. Yung nag-report, kasama rin. It is just unusual for us, no, and I want to put this on record, na ang purpose supposedly ng preventive suspension, one purpose is to prevent yung burial of evidence, di ba? Yung tampering of evidence. Eh, paano naman magtatamper yung bodigero? Pero yung Assistant Administrator for Operations, ang taas-taas, nandoon, ano yan? Ano ba yan? Third in command? Hindi kasama sa preventive suspension. Again, Kasama ba siya in the first place? hindi ka siya kasama sa preventive suspension. Again, and the issue here, at least for the employees I am representing, is the way by which the preventive suspension powers was wielded. No? It was unjust, and it also doesn't make logical sense for us. I want to focus on the fact na sinasabi po natin na may state nga doon sa listahan dahil sabi nyo nga po, meron ng patay doon sa listahan at may retirado na. Could we go with the specifics kung ilan pong mga to? So, may isang patay, may dalawang retirado, may isang nagsa-study abroad, at napakaraming maling pangalan, designations, positions, napakarami. In other words, and as admitted by Ombudsman Martinez in his interview, di ba? Nagtuturo na nga sabi, binigay lang naman sa amin ng DA yan. Kung niloloko nyo kami, niloloko nyo ang Filipino people. As if walang duty to at the very least vet the list before you make such an abrupt decision. Huwag tayo magturuan, di ba? Ikaw ang last touch kasi, yun sa amin Ibig sabihin, at the very least, pinag-aralan mo yan kasi maraming buhay ang apektuhan. Yan lang po yung sinasabi namin, no, na when you wield the power of preventive suspension, kaya kailangan very careful ka kasi hindi lang actually yung families, hindi lang yung empleyado ang apektado. Ang pinag-uusapan, operational analysis ng NFA in these particular regions, bumababa ang presyo ng yung pagbenta ng bigas, apektado, yung supply ng bigas, pagka nagkaroon ng crisis, food security ang pinag-uusapan. And then again, why is it that we have this issue of 79 warehouses closed at apektado at masisira yung mga bigas, walang mag-take care? It's because the power of preventive suspension was not wielded properly. So let's go back to the issue, ha? Hindi lang to issue ng masisiraan tayo ng bigas. Hindi tayo, It was because of how the power of preventive suspension was also carried out. No? At yun ang kailangan natin ibalik na issue. What this crisis demonstrates is the sorry state of our agriculture. Whether we like it or not. And there is a big expectation for the Marcos administration to address this. No?
sabi nga ni Congressman Gray na he wants the president to take over because it's the president who promised something for the agriculture. Pero nung siya nandoon, 5 billion po ang nabenta noong 2022. At hindi po natin nakita kagad yun. So I think there has to be, we have to all collectively take a closer look when it comes to agriculture kasi grabing billion-billion na taxpayers money rin ang ina-allocate for that. That's first. But secondly, in the same manner na gusto nating ayusin yung agriculture, we have to strike the balance between that and the right of these employees, yung mga kawani na nagsisilbi naman na maayos sa bayan. Huwag naman natin silang gawing collateral damage. And huwag naman natin sila ang sasampulan pero hindi mo naman sinasampulan yung totoong mga taong may power and involved. Lastly, wag sana nating i-limit yung investigation with respect to the current administrator. Sabi ko nga, 2022, 2023, by the way, 300,000 lang ha, ang na-dispose. 150 plus thousand, dinispose pa ng previous administrator. 2022, 5 million. 2020 yung uwag, 4 million. Kung may bumaba na substantially, less than 10% na nga lang ang binenta sa private traders noong 2023. So there was actually a huge improvement under the new administrator. Data don't lie actually. And if the new administrator is not even my client, pero tinitingnan ko yung datos, napakalinaw po no, ng datos. And ang kailangan talagang managot, yung mga matataas na opisyal noong mga nakaraang administration din ng NFA.